guardhouse. Dito kami mag-start. Going to this middle. Yan ang sisimulan natin. So, mag-i-start na kami dito sa may orteng ito. Skinita. Yan. Sisimulan namin. Saan ka galing? Saan ka galing, Jules? Oh. Pag-start pa lang natin, step na siya, oh. Doon, sisimulan namin. Go, darling, go, darling. And now, we're walking a stairway out to heaven. Yun yung mga kasama namin noon, ang lalaki ng mga bag nila. Oh, yun. Lahat ng mga bag nila may lamang rice kasi rice is life sa kanila. No. Just go there. Parang Ito yung ang ganda niya, parang ang sarap-sarap kainin, ano, baka lason. Money tree na naging itim, hindi. Money tree siya naging itim. Wow, okay. Parang yung blueberry. Oo, yung wild, ano. Pero hindi siya to blueberry. Paspas damat iman. Alam niyo kung bakit? Bakit nag-hike ang mga katulong? Pagod na nga kami ng 6 na araw sa isang linggong nagtatrabaho 24 hours. Pero bakit kami nag-hike during off namin? Kasi nga, bawal ang mga gatherings, wala kang mapupuntahan. Tsaka, magpapapawis. Oo, para't iwas tanggal bilbil. Iwas sa crowded na syudad. Oh, mostly naman na, di ba? Okay nang mapagod ka kasi marirelax ka din naman. Finally, ito na tayo sa may top of the view, top of the mountain. 360 views. Ayan, Aberdeen top. Whew. Ang ganda! Grabe! Saan kaya yan? Galing. Aberdeen, if I'm not mistaken. Or South Horizon? The start? Aberdeen sa... Ito? Dito sa may, ayan, sa may mga view. Yun yung may mga... Boat? Oh, so ito yung daan na yan. So galing tayo ng Litong, kaya dito. Kaya, narating na natin ang sa Mount Johnston. Dito sa way na to. We are going down there later. Mount Johnston. Puntahan natin yung pulo na yon. Yun yung separate na yan. Yun yung pupuntahan natin. Yun yung bundok na yan. Mount Johnston daw. Ayan, pababa na kami. Pero paano kaya itong kasama namin? Sige, mauna ka na. Ang ganda. Diretso ka ba? Sige. Ingat. Ayun, U-turn na to kami.
i-check nyo muna kung low tide siya yung pagpunta nyo dito para makatawid kayo sa isla. Kasi pag nag-high tide siya, hindi ka makakapunta dun sa kabilang bundok na yon kasi nga umaapaw yung tubig. Maano yung tubig, walang madaanan, mababasa kayo. Pero kung gusto nyo mabasa, yun. Just stay there. Davao yun. Ang ganda ng tubig. Ay! Oh my gosh! Oh my God, kawawa naman si Lolo. Ala. Ala. Kaya nga mas maganda ang shoes niyo is yung my spike kasi pang running shoes lang na madulas. Ito, hindi. Talagang madulas ko kasi Ay, talagang ganyan. Parang pag-ibig din. Kahit anong ingat mo, mahuhulog ka, walang sasalo sa'yo. Parang dito. Ano yun? Bato. Bato. Parang coral Bato. May two-way siya. Kung ayaw nyong mag-boat doon, pag sabi nila may exit doon, pero yung magbo-boat ka doon, 50 daw ba? 50? Papuntang Aberdeen, something like that. Tapos, kung ayaw nyo naman mag-boat, pwede kayong bumalik yung daan yung pinanggalingan nyo. Yung bababa kayo sa inakyatan nyo kanina na may tali. Look like very near, right? Kung nasa tuktok na ganun, tapos pag tinibig, mukha siyang malapitan na pag andun ka doon sa baba. Pero pag andito ka na lang, pero andito ka na pala, malayo din pala. Yung parang ganun din, kung gaano kalayo yung inakyatan nyo dun sa kabila, ganun din, parang ganito din kalayo do, yung pababa, di ba? Ang ganda dito, pababa na kami. Final magko-cross kami doon sa kabilang island, isla. We call that Mount Johnson. Ayan yung taas. Kataas-taas ang bundok. Diyan kami galing. Pababa. Baba ng pababa. We are. Baba na kami. Tapos yun, pinanggalingan namin sa taas. Pero hindi namin babalikan yun. Pupunta kami dito sa may right side. Doon daw. Saan ba yun? Doon. Palakaran namin. Pabalik doon, pauwi. At that side, hindi na kami babalik doon sa taas. So, magsisimula na naman tayo dito sa ikalawang isla. Maglalakad, ayan. Simulan na namin akyatin. Tapos na yung snack time namin. So, let's go! Ayan, akyat na. Yan ang view. So, ito ang sisimulan namin. Mag-aakyat-akyatan time. So, here we Hindi mo man yung bakwa. Hindi ka lang bakwa. Tingnan niyo yung daan, oh. Grabe, oh. Katutulis na bato din. Yan, diyan kami galing. Ngayon, pupunta kami ngayon dito sa pangalawang isla. Ito yung dadaanan. So, magsisimula na kami. Okay, ay mga kasamahan namin. Woo! Okay. Yun, kita yung Ocean Park pala dito. Ayan, mga rides ng Ocean Park. Ayun yung Abyss. Ayun yung roller coaster. Okay. Yun kita rin ang Llama Island.
Ito na tayo sa pangalawang isla. Pinaka-end niya. Pero bakit nga ba ang daming banga dito? Ayun na naman oh, pangatlong banga nakita ko dito sa daan. Ay, ito yung tower house, darling. Ayan pala, yung tower house. Julie, may pinicture ka dito eh. Oh. Gosh. Can we just go in here, Julie? Can we just take a picture? Sa may dulo ng Mount Johnson, ay sa may baba, sa may lighthouse. Pumunta kayo dito sa kaliwang side. Meron ito, oh, Blue Lagoon. May Blue Lagoon, parang jacuzzi siya. We're having lunch. Isa kaming mag-lunch. So, ito yung dead end ng Mount Johnston sa may light tower. Ayan siya. Puntahan natin yun mamaya. Tapos pagkatapos, babalik kami. Dadaan dito sa may gilid ng dagat. Yan, dyan. At yun yung pag ayaw nyo bumalik dun sa pinanggalingan ninyo, yan yung sakayan papunta ng Aberdeen. Pero kami pipili naming bumalik, pero sa other way, gilid ng gilid ng dagat sa may batuhan. Babalik na mga tulisan sa taas. Yan. Oh, goodbye Mount Johnston. At babalik na kami ulit sa Applipay. Applipay, di ba? Balik tayo doon. Applipay. Sige, manang muna ka. Sumakay na sa boat papunta ng Aberdeen. Samantalang kaming 246 piniling bumalik at dumaan ulit pabalik dito, pero kaya narating na natin ulit yung huling bundok. Ayan, yan ang Mount Applipay, pero hindi kami dyan dadaan. Hindi kami dyan dadaan. Dadaan kami dito sa may gilid-gilid ng dagat na yan. May mga batuhan dyan. At low tide pa naman, kaya pwede pa kaming dumaan dyan. Pag ganoon, tapos doon na. Samantalang nung doon kami galing, bumaba kami dito sa daan na yan, papaganito. Pero ngayon, babalik na kami. Doon naman yung dadaanan namin. So, let's go there. See you there. Off ko muna kasi baka malaglag ng cellphone ko.
I-fold mo mo aading ko please. Nalipatak mo na. Oh, so ito doon kami galing. Pero ayaw na namin bumalik doon. So, dito na kami dadaan. Diyan, sa may gilid ng dagat na yan. Ayaw na namin bumalik dun sa hagdan na yun, ay sa bundok na yan. Kasi ang taas. See you there! See the views, ang ganda oh. Parang Grand Canyon. Grand Canyon ng US. Diba? Ayan. Kasi maraming tao dito na talaga. Wala nang ibang way. Kina. Finally, nandito na kami sa may South Horizon. Ayan na ang end ng aming hiking. Paka-trail. So, tapos na tayo. Nag-set na tayo dito. Pag ano na tayo, pauwi na. Look. Dito na kami sa South Horizon. Ito ang exit niya. Sa may follow the wall. Left side. Okay. We are here now.